Hi guys! Welcome back sa ating vlog for today. This is Ghie. Dun po sa mga sumusubaybay po sa akin, sa mga subscribers ko, welcome back po. Ayan. Pasensya lang po, medyo na-busy lang po ang inyong lola. Kasi po may isa pa po akong trabaho. Actually, nandito po ako sa aking isa pang pinagkakitaan sa buhay. At dun sa mga bago pa lang na nakikita yung vlog ko, welcome po kayo dito sa akin. And pwede po kayong mag-suggest kung anong cake toppers ang gusto ninyong gawin ko or i-demo ko sa inyong lahat. Kung gusto ninyong hindi gagamit ng cutters, welcome. Kung gusto ninyong gumamit ng cutters at paano gamitin yung ganitong klaseng cutters or mold, pwede ko pong ituro sa inyo. For today's vlog tutorial, para sa mga beginners natin dyan na or yung mga nag-i-start pa lang sa cake business and then hindi sila gaanong mahusay, yung sabihin na natin na hindi ganun kaayos o kaganda yung kanilang cake toppers na ginagawa. Makakatulong po itong ituturo ko sa inyo. Since marami pong nagagandahan or maraming nagtanong din sa akin before kung paano ko ginagawa ang mga ganitong toppers. Shoe topper, stiletto topper. Actually, meron po kasi akong cutters, meron akong silicone molds, etc. Kasi po, sa tagal ko nang nagkikake. So, nakapag-invest na ako ng mga tools. Yun naman po talaga yung ginagawa ko ever since 2012, 13, something. So, nakapagpundar na ako ng mga cutters. Kaya medyo easy na sa akin gawin ito. Pero dun po sa mga beginners na medyo kulang pa sa budget. Kulang pa sa budget na pambili ng mga cutters, stainless cutters, yung mga expensive silicone molds. Ayan. Itong ituturo ko sa inyo is fit na fit po para sa inyo. Base lang siya. So, kayo na yung bahala kung anong design ang gusto ninyong gawin. So, napakasimpleng design lang po yung gagawin ko. Para lang malaman ng mga beginners kung paano mag-shape, gamit yung mga bagay sa inyong bahay. Kung ano lang yung makita ninyo sa bahay, pwede natin gamitin yan. At huwag kalimutang mag-subscribe. Click that notification button para po lagi kayong updated. At syempre, paki-like and heart naman po yung ating mga tutorial. So guys, huwag na magpatumpik-tumpik. Panoorin nyo na ang video tutorial na ito habang ako naman ay babalik na sa aking trabaho. See you later, guys! For today, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng edible shoe topper or stiletto topper na hindi gagamit ng mga cutters or silicone molds. Kung interesado kayo, panoorin nyo ang buong tutorial na ito. First, nag-search lang ako sa Google ng shoe pattern na gusto kong gawin. Nang makita ko na yung pattern na gusto ko, pinrint ko lang siya sa printer. After ko ma-print, tinrace and cut ko naman siya sa cardboard paper. Cardboard paper kasi medyo sturdy siya at pwede nating i-reuse ng maraming beses. Gamit din ako ng mixing bowl para pang support sa ating stiletto shoes. Let's start! Kakailanganin natin syempre fondant. Any color your choice. This time, black naman yung gagamitin ko. CMC or Tylose powder. Floral wire na mabibili ninyo sa kahit na anong baking supplies o baking stores na malapit sa inyo. At syempre, uunahin natin gawin ang heels ng stiletto. Kasi ito yung it takes time talaga para mag-set siya or tumigas. Syempre, ininid muna natin yung fondant para ready siyang gamitin. Maglalagay tayo ng Tylose powder o CMC. Makakatulong ito para tumigas yung fondant natin. Then, isi-shape lang natin siya elongated. Yan, pahaba. Then, kukunin natin yung ating heels pattern at ipapatong natin siya sa ibabaw. Sundan lang natin yung shape ng pattern. Hindi kailangan perfect kasi pwede naman natin itong ayusin later on.
At kapag okay na at satisfied na kayo, pwede muna natin tong iset aside. Next step, using fondant with the same color, gagamit po tayo ng rolling pin at ifa-flat lang natin ito. Then, pwede muna natin itong iset aside sandali. Gagamit po tayo ng floral wire at ibabaon natin sa ating tahong or heels ng ating stiletto na ginagawa. Makakatulong po ito para steady at hindi ho bumaluktot yung ating heels. So, ang ginawa ko, binaligtad ko lang yung heels. Naglagay ako ng konting edible glue. By the way, yung edible glue, kung gusto nyo malaman kung paano to ginagawa, comment lang kayo below. At ituturo ko po sa inyo. Then, yung floral wire, nilagay ko lang sa gitna. At gumamit ako ng kutsilyo para ibaon lang siya konti. Konti lang. Huwag sobra. After nya, nung okay na ako, binaliktad ko lang po yung side na may edible glue doon sa fondant na ni-flat natin para makover po siya at hindi makita yung wire na ginamit natin. Gamit ang kutsilyo, ititrim lang natin yung excess o yung sobra. At eto na po yung heels natin ginawa. Pwede na natin itong i-leave overnight para mag-set or tumigas. Next step, gagawin naman po natin yung swelas nung stiletto. Same procedure, magdinid muna tayo ng fondant para ready siyang gamitin. Using rolling pin, ifa-flat lang po natin yung fondant. Be sure na kasing haba nung fondant yung pattern na gusto natin gawin. Ipinatong ko lang yung pattern sa ibabaw ng flat fondant. Using knife, nitrim ko lang yung excess or ni-shape ko lang siya. At gumamit ako ng mixing bowl para pang shape ko dun sa swelas ng sapatos. At ililive natin ito overnight para po tumigas siya or mag-set at ready na siyang i-assemble the next day. Ngayon naman, pwede na nating umpisahan gawin ang mga straps ng ating stiletto topper. Same procedure, magdinid lang ako ng fondant. Meron tong Tylose powder ha. Always put a small amount of Tylose powder kapag gagawa po kayo ng mga molded toppers or yung mga sinishape nating toppers. Same procedure, using rolling pin, nag-flat lang ako ng fondant. Pinatong ko sa ibabaw yung pattern, yung front strap pattern na gusto ko, and then kinat ko lang siya using knife. Kapag okay na, pwede muna natin tong iset aside. Next, gagawin naman natin yung back strap. So, same procedure, nag-flat lang ako ng fondant using rolling pin.
be sure na kasing haba nung fondant yung strap or yung design na gusto nating i-cut. Pinatong ko lang sa ibabaw yung back strap pattern and then using knife, tinrim ko lang yung excess fondant. Ito po yung magiging backstrap ng ating stiletto shoe topper. After leaving overnight, ready na po nating i-assemble ang mga ito. So, unahin muna natin yung heels or yung takong in Tagalog. Medyo nag-set na siya, ayan, tumigas na siya, kaya okay na natin siyang umpisahan or i-assemble. Gumamit lang ako ng edible glue, then nilagyan ko ng edible glue yung ibabaw nung takong. At ipinatong ko lang yung swelas ng sapatos sa ibabaw ng ating takong. At meron na po akong base ng aking stiletto shoe topper. So nasa sa atin na po yan kung anong design ang gusto nating gawin. Pero eto na po yung pinaka-base talaga niya. So ang ginawa ko is naglagay lang ako ng konting edible glue sa likod at idinikit ko yung backstrap ng ating stiletto shoe topper. On this part, gagamit po tayo ng tools na pang-stitch, kagaya po nito. Papasadahan lang natin yung buong gilid ng front strap natin para magmukha po siyang may tahi. And then, nilagyan ko lang ng edible glue yung magkabilang gilid sa dulo. At idinikit ko po siya doon sa ating front ng swelas ng sapatos. Yan po yung magiging front strap ng ating shoe topper. Gumamit lang ako ng paper towel para pang-support sa ating front strap kasi hindi pa siya set or hindi pa siya matigas. So after 30 minutes or 1 hour, okay na siya. Pwede nyo na siyang tanggalin like this. On this part, gumamit ako ng ibang kulay ng fondant. Using rolling pin, finalat ko lang siya at gagamitin ko ulit yung swelas ng shoe topper natin o yung swelas pattern ng ating shoe topper at ni-trace and cut ko lang siya. Pero this time, gagawin natin is medyo mas makitid siya ng konti kaysa dun sa unang ginawa natin. So, gagamit tayo ng kutsilyo, magtitrim lang tayo ng manipis sa buong gilid ng fondant. At kinat ko rin yung pinakatip nung swelas ng slant para sa details ng sapatos. Gagamit tayo ng tools ulit na pang-stitch at papasadahan natin yung buong gilid ng fondant para magkaroon ng stitch details yung ating sapatos. At kapag okay na, naglagay ako ng konting edible glue sa palibot ng ating shoe base, yung una nating ginawa. At ididikit lang natin sa ibabaw yung pangalawang swelas na ating kinat.
Meron po akong silver draggies. Mabibili nyo rin ito sa lahat ng baking supplies na malapit sa inyo. Naglagay ako ng konting edible glue sa ibabaw ng front strap at isa-isa kong idinikit yung silver natin. Uulitin ko po, nasa sa inyo po yan kung anong design ng straps or pwedeng gusto nyong lagyan ng ribbons or flowers. Pero I find it more simple kasi kung draggies or silver lang yung ilalagay ko para masundan ng iba. Same procedure din yung gagawin natin sa likod ng strap. Naglagay lang ako ng konting edible glue at isa-isa kong idinikit yung silver. Ay, nahulog. Okay lang yan, guys. Pulutin nyo na lang ulit and then idikit nyo ulit sa shoes. Part talaga yan ng pag-de-design, yung mahuhulog. Kasi nga po bilog sila, di ba? I-continue nyo lang hanggang sa ma-achieve nyo yung design na gusto ninyo. Ay, nahulog ulit. Ayan na naman siya, guys. Huwag mawalan ng pag-asa. Makukuha nyo rin yung gusto nyo. Kung meron man kayo nakikita mga gaps, fill in nyo lang po siya. Sana po nagustuhan ninyo ang easy tutorial ng ating edible stiletto topper. Comment below kung meron kayong ibang mga suggestions, request, atin pong gagawin yan. And please subscribe to Cakes by Ghie YouTube channel. Thank you!